Hi guys! Good morning! Papunta ako ng city. In-off ko lang yung computer ko. I'm gonna meet Matthew. I'm gonna meet Kathy today. Bibili lang ako ng shoes kasi kailangan ko. Katatapos ko lang talaga mag-ready and the weather looks really good. I'm so happy. I'm wearing this denim jacket that I just got today. Nung actually, before ako naligo, may nag-doorbell and na-receive ko. This is from Shein. And yeah, I will do a haul on it soon. Medyo meron siyang tsaka na amoy, pero hindi naman as in super. Yeah, okay lang naman. Okay lang naman. Alis na ako kasi gusto kong i-catch yung alis na ako para ma-catch ko yung bus. Look at this. Nilagay pa niya talaga malapit sa door. Para daw hindi ko makalimutan. Nakakaloka. Ayokong dalhin to kasi ang laki and hindi naman siguro uulan ngayon. Tapos yeah, our key. And then I'm just gonna wear my combat boots. So yeah. Ooh, ang ganda ng weather. In 7 minutes, ano yun? Ano yan? Sorry. Wait. Parang merong sa lens ko. In 7 minutes, darating na yung bus! And it's like a 5-minute walk from here. So, magmamadali ako. Nakakaloka. Na-discover ko yung app sa phone ko. And yes, yun yung ginagamit ko. Parang real-time updates sa kung kailan darating yung bus and stuff like that. It's actually really cool. So yeah, magmamadali ako you guys. Bye! Umabot ako. Kakaloka. Bilis ko naglakad. Wala pa. Nung last time na chinek ko sa website, 5 minutes pa daw. So, maghihintay lang ako dito. Pagod ako dun. Pahinga muna ako dito. Di na ako nahihiya eh. Dito kami sa Target. Mag-vlog ka na. Mag-vlog ka na. Pinipilit. Mag-vlogception tayo. Ang daming sale, you guys. Meron na akong dala. Yan. Ay, hindi nyo makita. There. Sobrang mura lang. Gahanap ako ng shoes. Meron ako nagustuhang shoes, pero malaki, 6. Siguro mahihirapan ako maghanap ng 5. Parang wala naman atang. Sa kids. Oo, sa kids yun. Naghanap ako ng boots na may heels. Ganun, para. Oo, para naman maano ko yung height ng konti lang naman. Ito, pakita ko sa inyo. Maganda. Kaya lang, siya, on clearance. Ito. Iniwan ko talaga yung card ko doon. Ay! Bongga. Para naman akong gangster. Ito, cute. Siya? Originally, 130. Tapos, on sale for 50 bucks. No, 60. Diba maganda? Cute siya. Kaya lang, natatanggal na yung mga... tingnan mo. Tapos, yung tinry ko kanina natanggal. Oh, well. Yan yung bibilhin ko. Ang mahal lang, $60. Oo. $130 naman siya. Tapos ano naman siya, nice brand, so okay lang. Ayaw talaga. Hindi siya nag-focus. Hindi. Lalo na kapag naglalakad. Oo, kasi ang daming mukha. Oo. Hindi kasi kapag, hoy, mag-focus ka, nakakaloka. Ayaw niya mag-focus. Anyway, mag-vlog. Maghahanap pa. Sige na, mag-vlog ka na. Kanina ko pa ito pinipilit eh. Nahihiya daw siya. I-check niyo yung channel niya, guys. Lilink ko yung link below. Lagi ko nakakatuwa ka. Sabi nila, I'm from Ray's channel. Sabi ko, oh my God. Sobrang na-overwhelmed naman ako. Ay, ikaw pag di ka nag-focus, ewan ko na lang Ipapato talaga. Ayaw talaga mag-focus eh. Naghahanap kami ng makakainan. Pupunta sana kami ng Chinatown, kaya lang malayo dito. So, maghahanap na lang kami ng iba. Ang lamig. In fairness. Uy, bongga yung weather ngayon. Ito, kakadating lang nito ngayon. Itong sinuot ko. Medyo mabaho pa. Wala naman amoy. Medyo mabaho. We have our lunch. Sobrang gutom na ako. Hindi pa ako kumakain ng breakfast. Ito, soy chicken. We have the same thing. Tapos, sa kanya, parang, satay beef. Tapos, yung akin, yung squid. Yum! Kain tayo! Ang daming sale, guys. Tingnan nyo to. OPI. Ano lang siya? 20 bucks. Tapos, meron na siyang free ganun. Yung gusto ko ito, yung ring. Kaya lang, I don't need it. Char. Dami din lang sale. Dito kami sa Meijer. Maraming mga makeup dito. Benefit. Si Kat hindi masyadong nagbablog. Hihiya pa rin siya.
Oh my God, I wanna get these. You want that? Yes. Really? Hinahanap ko. Bakit? Ay, oo. Ay, bongga. Magkano ba? Baka nakasale sa Priceline. Char, may ganun talaga. Okay. Yun. 25% off. Dito kami sa shoe shed. Try ko tong tatlong to. We'll see. Meron silang ganyan. Ano yan? Isusuot mo kapag try mo yung ano? Pag wala kang sa paano, pag wala kang medyas. Ay, bongga. May ganun silang ganap na free. Tignan natin kasi ignorante tayo eh. Okay, ganyan lang yung tsura niya. Parang ano lang, stocking. Ganun. Okay, try ko muna to guys. There. Look at this you guys. I'm not sure. Do you like it? Okay lang naman siya. Kasi lahat ng tinatry ko, ang lalaki dito. Dito. Ito parang okay lang. Diba? Bongga. Nice. This is my outfit of the day pala. Ito yung from Shein. Tapos, dress link. And then just black singlet. And then, jeans from Dress Link. Nandun si Cathy. May kausap. Dito kami sa Cotton. Si Kat gusto niya bilhin yung coat. $80. $80. Sabi niya mahal. Mahal nga naman talaga, 80. pero maganda sa kanya. Tinry niya. Ala, $5. Ano ba to? T-shirt. Alam mo ano sa akin? Oo! Sa akin hindi cropped. Kung kay Kat crop top, sa akin hindi. Hello! Lapit na malobat yung camera ko. Gusto mo naman sa atin ko? Hindi lang, okay lang. Medyo lumalamig na ng konti. Oo nga. Pero maganda pa rin yung weather. Nice. Magbablog na naman daw siya. Lagi na lang hindi natutuloy. Putol-putol ang vlog. Okay lang yan. Lumabas na kami sa Cotton On, hindi niya binili yung ano kasi kailangan pag-isipan ng mabuti. Oo, kasi $80 yun. $80 yun. Ako lang magkasya sa aking coat. Nakakainis. Kala ko pa naman, nakakita kami ng ano, coat sa dati na size 6. Kala ko pa naman, saktong-sakto pag suot ko. Ay, Ano, laki. JJ? Kinain ako ng ano. Oh yeah, punta tayo dito. JJ. Ayun, wala ko rin kayo mo. Bakit katingin ng tingin? 50%. Meeting si Kuya. Dito kami sa Kmart. Look at these, you guys. Ang cute. Ito yung first. Yan yung nasa taas. Yan yung pinaka-first na tinry ko pagdating ko dito. Bibili mo kay Neil? Oo, kasya kayo sa paan. May size naman siguro. 10-11. Ano ba size nun? Ang cute nan ha. Maglalakad kayo sa bahay niyo para kayong mga... 12-13. Ano, paanang ano ba yan? Bear? Hindi ko alam, parang paanang ano ng... Paanang Unggoy. basta animal. unggoy. Unggoy. Oo, bagay sa kanya. Hindi sa unggoy siya, pero yung ano niya. Hindi sa unggoy siya. Yung ano niya, unggoy. 12-13. Yung ano niya, asawa niya. May channel sa YouTube. Tapos unggoy yung ano, profile picture. Doon ang cute oh. May paa talaga. May mga ano, fingers. Laki naman. Oo nga, parang ito na Pero lang. cute yan. We're back here sa Chibo's. Lagi ako nag-Chibo. Tapos sabi ni Dan, dapat sponsor ka ng Chibo. Social. Oo nga. Iyan mo. Dito yung mga pinamili ko, bongga. Parang ang yaman-yaman ko naman. Tingnan niyo guys. Oo, naka-sale. Merong $1 dyan, $3. So, it's really not much. We have our coffee. I got a latte as usual. Tapos si Cathy meron siyang mochaccino. Yummers. Ganyan. Tingnan na. Bibilhin na ni Cathy yung coat. $80. Splurge. Pauwi na kami. Mabilis ang oras. Oo. Over. Binili na ni Cathy yung coat. Yes. Oh, sige. Panoorin niyo yung video niya kasi nag-vlog siya today. Hindi nga lang masyado, pero nag-vlog Pero mga siya. dalawang clips lang. Oo nga, nakakaloka ng babaeng to. Nahihiya pa kasi siya. Masasanay ka rin, sure. Ganyan din ako eh. Ngayon, wala na akong pakialam mo. Ang daming tao. Masasanay. Hi guys! Kanina pa pala ako nakauwi. Tapos na ako mag-laundry and all. Tapos, di pa tapos. Sasabihin ko sana tapos ko na gawin yung dinner ni Dan. We will have salad tonight. O, diba, bongga?
nagpapasalad-salad na ako. Yeah, I had so much fun with Kath, as in sobra. And nabili ko yung kailangan kong bilhin, which is the shoes. So that's perfect. Pakita ko sa inyo yung dinner namin. Ito yung kay Dan. So it's just, merong lettuce sa pinakailalim. And then, ano to? Cucumber, tomatoes, croutons, and then, ano pa bang nilagay ko dito? Carrots. And parang yun lang. So, yung akin empty pa. Oh, I'm gonna add, ano dito, mushroom and bacon yung niluto ko kanina. There. For Dan's, ito yung, no, that's mine, ranch. Tapos sa kanya, ito. Wait, what? Parang ranch ata sa kanya, tapos sa akin, Thousand Islands. I'm not sure. Okay, whatever. Pero yeah. That's what it looks like. It's ready. I just added, nasa na yun? Nawala. Bacon bits and then, eggs. So, yummers. Kain tayo. Hello. Hello. Where are you going? Are you gonna check it out already? Gabi na, nilabas pa niya yung ano, basura. I just made fruit salad. Kaya lang, hindi siya nagustuhan ni Dan. Hindi ko pa kasi nalagay sa fridge. Pagkatapos ko siyang ginawa, diba, mix-mix mo lang naman yun. Fruit cocktail, tapos cream, tapos condensed milk. And hindi niya nagustuhan. Sabi niya, iba daw yung lasa. So, sa akin, okay lang naman. I've never tasted, ano daw, yung gumagawa ko ng fruit salad lagi. Pero hindi ko siya tinitikman kapag hindi ko pa siya nalagay sa fridge. I mean, kinakain ko na siya kinabukasan kapag nasa fridge na siya overnight. And yeah, nasa fridge na siya ngayon. Plano pa naman namin dalhin sa bahay ng mama niya. Pero kung hindi niya magustuhan, ayokong dalhin. Kasi kapag hindi niya nagustuhan, siya kasi kinakain niya lahat. So, kung hindi niya nagustuhan, diba? Baka hindi din magustuhan ng iba. And, ayun niya din ito. Nakakaloka. Sobrang kinakain niya lahat. Pero hindi niya bet yung condensed milk. But, yes, I have it. All good? So, marami pa to. Hindi naman marami, pero I'm gonna eat it. And we're gonna watch documentary on Netflix. McDonald's one. The McDonald's one? What's the title? Super size me. Oh, your popcorn is already in the... You want me to do it? I'll do it. Okay. So we will have popcorn as well. Wow, condensed milk and popcorn. Alright, shit. Documentary's on. Popcorn's ready. Good night, guys. See you tomorrow. Bye. I'm gonna sing something for you. You ready? Don't include my face. No, you're not included. Okay. I'm gonna sing. I can't hear myself because another day passes by. I'm dreaming of you. All of my life. It actually sounds good. I mean, I like this song. Oh, dang, there's a boy, babe. You need to learn this song. Cool. You are the one that I've been searching for my whole life through. You are the one that I've been looking for, and now that I found you, I'll never let you go. I'll hold you in my arms. Good morning, guys! Yes, malapit na mag-noon, mga 11:40 na ata ngayon. Bumalik ako sa bed after ko prepare yung lunch ni Dan kanina kasi sobrang lamig. As in, sobra. Tsaka ng weather today. Buti na lang talaga kahapon kami umalis ni Cathy kasi today, umulan ng malakas kaninang umaga. Tapos, basta sobrang lamig. Anyway, I have my breakfast right here. I'm having my coffee with whipped cream, of course. And then my toast with butter and sugar. Kain tayo! Hi guys! Nanood ako ng GGV. Grabe, ang saya nito. Ang tagal ko na hindi nakapanood. Ito yung episode na nandito si Angelica. Grabe, isa siguro to sa mga pinaka-paborito kong episodes ng GGV. Except kung nandun si Daniel at saka si Katniel. Si Katniel at saka si Daniel. Si Daniel at saka si Kat. Feeling close! At saka ano, yung mga episode with Alex Gonzaga. Gusto ko din yun. Ang saya. Pero yeah, this one is one of my favorites. Super saya and sobrang good vibes lang itong si Angelica. Panoorin ko lang. Hello! Katatapos ko lang maligo. I'm now cooking lunch. I'm cooking sardinas with egg. Sobrang tagal ko na hindi nakakain ito. Yummers! Nakalimutan ko kung saang Asian supermarket na, pero basta. So yeah, bumili kami ng dalawang sardinas. Tapos my rice is cooking as well right there. Ano nangyari sa'yo? So yeah, excited ako kainin to, gosh. Sarap nito yung guys.
My sardines with egg is done. It looks sunog, but I swear to you guys, hindi siya sunog at all. Bakit ganyan yung kulay niya? Anyway, gusto ko yung ganyan, parang medyo dry. And then yung rice ko, kaka-warm lang. So, maghihintay lang ako ng mga 3 minutes before ko siya... yeah. And then I'm watching Brittany Lee Saunders' video. I'm enjoying her vlogs lately. Kasi together with her boyfriend, and nandito yung lista ko talaga. Oh yes, kain tayo guys! Hello! Hala, sana dito na lang pala ako nag-ano ng skincare ko kasi merong malaking vase dito. Nandito ako sa kabilang bathroom. Meron hot tub dyan na gusto kong gamitin kasi diba I bought that bath bomb. Tapos hindi ko pa siya nagamit. Oh well, I'm gonna show you guys this one right here kasi last vlog sabi ko na ginamit ko siya pero hindi ko napakita sa inyo. So, pagkatapos kong maligo kanina, hindi muna ako nag-apply nito kasi nga I'm gonna show you guys. So, it looks like that. It's from Pre-Lab. Tapos, na-haul ko na to Tapos, meron siyang ganito sa bottom. So, all you have to do is you push the liquid papunta dito. So, I'm not sure if you can see this, but I'll try. So, push mo yan, te. Push mo yan, te. Ganon. Oops! Oops, lumabas siya dito. Lumabas siya dito sa gilid. First time to nangyari na lumabas siya sa gilid kasi usually dito lang talaga siya sa center. Like so. Pero okay lang yan. I'm just gonna... hindi ako magko-contacts ngayon kasi... Di ko nga alam kung makeup pa ako ngayon Magde-dinner lang kami sa bahay ng mama niya kasi diba it's Wednesday. And last Wednesday, hindi kami sa bahay ng mama niya nag-dinner, sa bahay ng kapatid niya. Pero ngayon, sa bahay ng mama niya. Tapos sabi niya, he will be home. Uy, bakit dito sa gilid lumalabas? Tsaka yan. So, anyway, ano nga ulit yung sinasabi ko? Oh yeah, sabi ni Dan, no, bakit sa gilid? Kainis. Sabi ni Dan, 15 minutes darating na daw siya. Ay, naiinis ako dito. Nasa gilid siya lumalabas. Kakainis. Tapos, ito ng parang foam thingy na yung gagamitin mo para i-apply siya. I actually really like it. Para siyang, hindi siya cotton ball. Para siyang, hindi ko ma-explain. Hindi ko talaga ma-explain. I'm sorry. Para siyang cloth na hindi ko maintindihan. Can you guys see that? Yeah, ganyan yung itsura niya. I like it. Ito yung ginawa kong salad kagabi na hindi ko alam kung dadalhin ko ngayon kasi nga hindi siya nagustuhan ni Dan. So, yeah. I don't think dadalhin ko siya ngayon, you guys, talaga. Pero, imimix ko muna siya and see kung ano nang taste na tong bad boy na ito. Hi guys! Nasa bahay na kami. Grabe, parang wala ako sa mood today. Parang, ewan ko ba? Kanina, papunta pa kami sa bahay ng mama niya. Parang sabi niya, okay ka lang? Okay lang naman ako. Pero parang... walang gana, parang sobrang tamad ko. Wala akong ginawa today. Nanood lang ako ng Vice Ganda. Tapos, hindi ako nag-edit, hindi ako nag-film. Sobrang tinamad ako today. Maybe because of the weather. Kasi yung weather sobrang lamig, sarap matulog. Though, hindi ako natulog. Yeah, maybe because late na din ako gumising. But yeah, tsaka. Sinabi ko sa kanya, siguro dahil sa weather. Tapos sabi niya, yeah. Pretty much it. I'm just gonna edit my boyfriend does my makeup tag. Kailangan ko gamitin yung Lapi niya to edit that. Kasi dito sa Lapi ko wala akong Sony Vegas Pro. Hindi ko ma-download because of like something. Parang may antivirus kasi yung ano ko na hindi ko alam yung password. So yun. Doon ako nag-download sa kanya. It's okay, babe. You can turn it off. Yep. I told them I'm tired and I'm lazy. And I'm not in the mood. Really. I didn't even vlog in the car when we were going there and we were going back home. How good was that? How good was that? Oh, this is the same top I wore in our video. I just wore it for that video and then It's warm. I took it up. Yeah, I like it. It's warm. Sabi din ng mama niya, ang ganda ng sweater mo, ha? Or jumper. Oh well, I'm gonna close the vlog. See you guys tomorrow. Good night. Be it. Bye.